Hello everyone! Sa ngayon ay i-share ko po sa inyo kung paano magtanim ng kangkong sa bote ng soft drinks. Ayun. Bali yung mga cuttings ng kangkong, instead na itapon natin, pwede pa natin siyang i-regrow. So una, ibababad mo muna yung mga tinapas na yan sa tubig for at least 2 days para magkaroon na siya ng ugat. Once na nagkaroon na siya ng ugat, pwede mo na siyang ilipat sa kanyang pagtataniman. Tulad nito, may ugat na siya. Pwede na natin siyang ilipat. Kakailanganin natin ng bote ng soft drinks, bunting, kaperasong tela, alambre, pangsabit, saka lupa. Gawin na natin yung pagtataniman. Hatiin natin tong bote ng soft drinks dito banda. Upitin natin. After hatiin, bali itong part na to, dito natin itatanim. Dito natin ilalagay yung lupa. Pagkatapos hatiin, bubutasan natin dito para dito lalabas yung tubig pag hindi ma-stuck sa loob yung tubig. Kailangan may butas. Tapos pati yung takip niya, kailangan may butas din. Meron ako dito yung tela. Bali yung tela, ang magiging gamit niya is siya yung pagkailangan para hindi tayo dilig ng dilig. Gagawin nating self-watering system yung ating taniman. Ayun. Pasok ko siya dyan. Ayan. Tapos itatakip ko siya uli. Ilagay ko siya dito. Para hindi tayo dilig ng dilig. Since ang kangkong ay kailangan talaga niya ng tubig, kailangan mga twice or thrice a day, kailangan mong magdilig. So ito, kaya ginawa natin siyang ganito para hindi tayo dilig ng dilig. Once na kailangan ng kangkong ng tubig, automatic, itong tela na to, ito yung magiging, once na sumipsip yung ugat, itong tela na to, ito yung parang magiging mitsa, magiging barrier ng tubig papasok doon sa loob. Okay. Ito namang part na to, kailangan buo lang siya, wag natin siyang bubutasan kasi ito yung magiging tangke ng tubig. Once na diniligan natin sa ibabaw, yung excess na tubig, may stuck na siya sa ilalim. Bubutasan lang natin siya dito sa gilid para pang sabit. Dito siya banda. Okay, lagyan na natin ng lupa. Mga 3 to 4 peraso ang pwedeng itanim sa isang bote. After 3 weeks, ayan na siya guys. Pwede na siyang i-harvest.